Mamis, ang ating pong lulutuin for today is adobo sa gata. First, syempre po, buhayin natin ng gasol at lagyan natin ang ating kawali. Painitin lang po muna natin. And then, lalagyan natin ng mantika, mga sangkap, ang ating sili, luya, sibuyas at bawang. Siyempre, unahin po natin maglagay ng bawang. Sunod naman po natin ang ating sibuyas. Ang ating luya. Chicken, lagay na po natin. Lagyan po natin ng ajinomoto. Kaunti lang po. Lagyan po natin ng paminta. Sunod po natin ating magic sarap. Alam niyo ba mga kamamis na kapag nilalagyan natin ng magic sarap, ating mga nilulutong ulam, ay mas lalo po ito nagiging malasa sa inuman. Haluin lang po natin ang haluin. Laurel, ito po yung dahon natin, laurel. Haluin po natin. Lagyan na po natin ang ating dato puti, toyo. Lagyan naman po natin ng dato puti, suka, konti lang din po. Pwede po natin siyang dagdagan ng konting patis. Lagyan ng ating gata. Itong halo-haloin. Mga kamamis, hayaan lang po natin siyang kumulo ng kumulo at mamaya babalikan po natin ito. Titingnan natin kung ano na itsura ng ating adobo sa gata. Kumukulo na po ang ating adobo sa gata. Hayaan lang po natin siyang kumulo ng kumulo. Hindi pa po yan luto. Hayaan lang po natin siya kumulo ng kumulo. Mas masarap po kasi yung adobo sa gata kapag po lutong-luto yung gata, yung medyo malapot na po yung gata.
Yun, mas masarap po yun. So, antayin po natin maging maganda yung texture ng ating gata para mas masarap ang ating adobo sa gata. Yan, mga kamamis, medyo gumaganda-ganda na ang ating adobo sa gata. Medyo gumaganda na po yung kanyang texture. Malapit na po maluto. Hindi pa po yan luto, mga kamamis. Maya-maya po ay luto na po yan. At maya-maya, ilalagay na po natin siya sa lalagyan para po tayo makapag-tanghalian na. Yan, mga kamamis, sa ating adobo sa gata. Tingnan niyo po, oh. Closer. Tingnan niyo po. Yan, nakikita niyo po ba? Yan, pag ganyan na po yung gata, ayan. Nakikita mo, luto na po yung gata. Yung medyo parang naglalangis-langis na po yung gilid, oh. Ayan. Luto na po yan pag ganyan. Pwede na po natin yung ilipat sa ating lalagyan. Pwede na po tayo magtanghalian. Balik po ako para lalagay ko na po ito sa lalagyan at ang atin na po may hain sa ating lamesa. Ayan na po ang ating adobo sa gata. Yan, close up mga kamamis. Ayan, kitang-kita niyo po ang ating adobo sa gata. Ang sarap. Sigurado mapapakain po tayo na marami nito. Kamamis, kain na po tayo.